Yan. para hanapin yung Ating connection baon. nila sa mga Baon. Nauna ng sinabi ni Representative Castro na bawang katotohanan ang binabanggit nila tungkol sa confidential fund ng OVP. Karapatan daw ng publikong malaman kung paano ginastos ng OVP ang 125 billion pesos sa loob ng Baon. Pero para saan nga ba ang confidential funds na yan? Batay sa Joint Circular number 2015-01 Commission Lagyan natin ng ang confidential fund ay pondo ng civilian government sahog agencies mamaya. para sa kanilang surveillance activity Konting tubig. na susuporta sa kanilang mandato. Iba ito sa intelligence funds na napondo naman para sa paggalang ng intelligence information ng mga uniform, military personnel at intelligence practitioners na may direktang epekto sa pambansang seguridad. Ngayong taon, 10 Longit tayo ngayon. ang kabuuang budget para sa confidential at intelligence funds ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Para sa susunod na taon, ganito rin kalaki ang hinihingi. Pinakamalaki sa Office of the President na nasa 2.25 billion pesos ang hinihingi confidential funds. Bukod pa sa 2.21 billion pesos ang intelligence Tubig. fund. Pero base sa datos na nakalat ng GMA Integrated News Research, dumami na ang mga military agencies na confidential funds. Mula sa 21 ahensya noong 2016, nasa 22 agencies na ang humihingi nito sa 2024 budget. doon sa ating nakaraan ng confidential funds na ay parang nilalaan lang sa Office of the President. Kasi nga, kailangan siyang may confidential funds for special pet projects. Kasi ang Office of the President, di ba, parang ang assumption ng Lagyan natin ng mga supervision of all cubes. the agencies of the government. So, may kanya-kanya Yan. programs. Sabi ni Dr. Maria Festosa ng Division of Council Public Administration and Governance, nagbago na ang panahon tungkol sa pangangailangan at pinagkakagastusan ng confidential fund. Yan natin ang beef. Dumami ang humihingi nito. Right. Kaya tinignan nila na ang national security, hindi lang siya peace and order or yung parang problema natin sa defense or sa mga terrorists, kundi kasama din yung Tapos, minta. Pinoodit pa rin naman ito ng COA, pero di tulad sa regular na budget, hindi pwedeng isiwalat ng COA kung saan ito sinabi. Pag natanong mo, bigyan ko ng notice na, ay, hindi namin ma-disclose kasi confidential. Ayon sa mga eksperto, kung pagbabasehan ng batas, mahirap kontrahin ang paghingi ng confidential fund ng mga ahensya ng gobyerno kapag sinabi nilang kailangan nila ito para maipatupad ang kanilang mandato. Pero sana raw, sa halip na programang hindi pa rin malaman ang pinagkagastusan, ibigay na lang ito sa ahensyang direkta ang tulong sa mamamayan. Interview natin sa intelligence agencies para mas magamit nila yun. Kasi spread out kung ano-ano yung mga agencies na baka naman ang kaunti lang ang ambag. Para sa GMA Integrated News, Rafi Ima Matuto, Natin lagyan ng suka after. Pati 18 anyos na anak ng mga dating niyang amo, itinawid na rin ang kasambahay na si LV Vergara na nang maltrato rin umano sa kanya. Isinuwala dyan sa pagharap-harap nila sa pagdinig ng Senado. Diyan tumutok si Sergio Castillo. Sa ikalawang pagdinig ng Senate Committee on Justice and Human Rights sa sinapit ng kasambahay na si LV Vergara, nakaharap na niya ang mga dating employer na anyay paulit-ulit na pumulpi sa kanya sa loob ng ilang taon dahilan para lang siya magkulang. Yung pong kanan sa ulo, inuntog po nila ako sa CR at sa pader at sa dingding ng CR. Tumudugo po.
pagitan ng mga tauhan at kasambahay at di mo na isanggi ng mga sulit ni Vergara. Ay, hindi po. Saan ang galing yung mga sugat? Yung mga sugat niya po, yung tamad po siya maligo. Minsan inabot ng 4 na araw, 5 araw siya maligo. Tapos po, yung mga sugat-sugat po yun yan, nakakamot niya po. Pagka kami ganyan natin, nag-away po kami, sinunod po ako ng Baliw yan. sabi niya po. Pinagharap ko po silang dalawa, bakit mo pa po sinuntok ang ate LV? Sabi niya po, paano ate, ginamit niya lahat ng gamit ko. Pag-uwi ko dito, lahat ng damit ko, ginawa ng basahan. Sabi, hindi lang po yan ate, hindi lang ako nakasabi sa inyo, pinapasok niya rin ako sa kwarto. Tinagyakan ko pa nga yan, pinasok ako sa kwarto. Tapos, Pag lagyan natin ngayon ko ng lang ako lambot na apple cider. sorry, vinegar. sabi niya na, hindi ko na ulitin. Wala katotohanan po yan. Pero nasaktan niyo siya. Hindi po. Kahit kailan. Opo. Minsan po, hinampas po ako sa likod. Hinampas ka lang. Nang nabali nga po yung paa ng lamesa eh. Lamesa pa rin. Opo, Kahoy. plastic. Ipinakita sa pagdinig ang dating larawan ni Vergara bago Yan ang lang ating sa baon. trabaho sa pamilya Ruiz noong Paksiw na saluyot. Layo sa itsura niya ngayon. Pinahulaan na naman ito ng dating employer na Ayos sinabi na ayos. nang magsimula sa kanila si LV at may senyales na raw siya Paksiw noon na ng saluyot. sa mata. Manatanggal ni Vergara ang pamumugaw ang dahilan kaya Sarap yung baon yan. habang kailangan na rin isalba ngayon ang nasa 2 days kong baon to. Pinakita ng mga ilitan ng medical expert ang resulta ng CT scan kay LV. Ito po yung pinapagawa na Okay, totoo na yan. May baon na tayo.